Sa kabila ng tumitinding bakbakan. DWIZ! 15 pesos na minimum fare sa jeep inihirit ng Transport Group. Panibagong mugso ng big time oil price hike nakaumang na. DWIZ! Department of Energy nanindigang malinis at mura ang nuclear energy. Mga lugar na maaaring pagtayuan ng panibagong nuclear plant, tinukoy. DWIZ! Investigasyon sa mga nawawalang sabungero ipagpapatuloy ngayong araw. DWIZ! Sa pangkalakalan, bat sa water bill ng Maynilad at Manila Water inalis na. DWIZ! DWIZ! Balita sa iba, yung dagat, malawakang brownout na naranasan sa Taiwan dulot ng aberya sa mga planta ng kuryente. DWIZ! At sa balitang showbiz, Filipino-American pop star na si Olivia Rodrigo itinanghal na Woman of the Year ng Billboard. IZ Balita Nationwide. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Araw ngayon ng Friday, March 4, 2022. Kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Joanna Luna. Ako po ang inyong lingkod, Judith Estrada Larino. Ako naman, J. Mark Dagala. IZ Balita Nationwide. Sa detalye ng ating mga balita, COVID-19 Update. muling nakapagtala ng halos 1,000 panibagong kaso ng COVID-19 sa bansa sa ikalawang sunod na araw. Batay sa datos ng Department of Health o DOH, umabot sa 989 ang karagdagang kaso ng COVID-19 habang mayroong naitalang 1,349 na additional recoveries at 34 na bagong nasawi. Dahil dito, umalo na sa kabuang 3,664,905 ang COVID-19 cases habang umakyat na sa 3,557,909 ang total recoveries. Lumundag naman sa 56,538 ang death toll habang nasa 50,458 naman ang aktibong kaso. Samantala, 5 laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System. COVID-19 Update. Lumagpak na sa 205 ang panibagong COVID-19 cases sa Metro Manila. Ayon kay Octa Research Group Fellow Dr. Guido David, ang nasabing bilang ay 20% ng 989 ng additional cases na naitala ng DOH sa buong bansa kahapon. Pinakamarami anyang naitala sa Quezon City, 44, Maynila 37, Caloocan 19, Parañaque 18, Pasay 14, Makati 11, Taguig 11, Marikina 9, Pasig 9, Las Piñas 8, Malabon 5, Valenzuela 5, Mandaluyong 4, Muntinlupa 4 rin, Botas 3 habang tig-isa naman sa San Juan at Pateros. Una nang inihayag ng Octa na batay sa kanilang projection ay aabot na lamang sa 500 cases ang maitatala sa bansa sa kalagitnaan ng Marso. Tinutukan ngayon ng ilang ospital ang mga non-COVID patients o yung may ibang mga karamdaman. Ito ang inahayag ni Dr. Maricar Limpin, Pangulo ng Philippine College of Physicians, sa maraming pasyente o kung saan maraming pasyente anyang nagtutungo sa mga ospital para magpatingin, subalit hindi kaagad ito natutugunan dahil nga sa pagtaas ng COVID-19 cases. Sinabi ni Limpin na maraming ayaw lumabas ng kanilang tahanan noong kasagsagan ng pagbulusok ng mga kaso ng virus sa bansa. Aniya kabilang sa iba pang sakit ng pasyente na kanilang tinutugunan ang sakit sa puso, cancer at diabetes. 8 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. DWIZ! Tanggap muna tayo ng pag-uulat mula sa labas ng impilan. DWIZ Patrol Report. Pruweba ng pagiging COVID-19 patient ang isang OFW sa Hong Kong. Kailangan munang maipakita bago maipalabas ang ayuda. Detalye, Patrol 17, Jopel Peleño. Siniguro ng Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Hong Kong na matatanggap ng mga OFW na nagpositibo doon ang kanilang financial assistance na aabot sa $200. Sa naging handa briefing, sinabi ni POLO Hong Kong Labor Attaché Melchor Dizon na kailangan lamang na maipakita ng mga OFW na ito ang katibayan na sila'y nakarecover na mula sa COVID-19.
Matapos nito, agad-agad na aniya nilang matatanggap ang pinansyal na ayudang inilaan sa kanila ng Philippine government na aabot sa $200. Kaugnay niyan, tuloy-tuloy naman, ani Dizon, ang pagbibigay nila ng food packs sa mga kababayan nating kinailangang dalhin sa mga isolation facility sa Hong Kong makaraang ma-expose o mahawaan ng virus. Kabilang din aniya sa binibigay nila sa mga nagpositibong OFW ang power bank para sa kanilang mga cellphone upang patuloy nilang makontak o makausap ang kanilang mga kaanak o mahal sa buhay na narito sa Pilipinas. Ito si Patrol 17 Chopel Pelenyo nag-uulat. Para sa impilang may tonong lakas, DWIZ. Inihayag ni National Vaccination Operations Center NVOC na inabutan na ng ilang bakuna kontra COVID-19 ng expiration date habang ang iba ay malapit ng ma-expire. Ayon kay Mirna Cabotaje, Chairperson Health Undersecretary, kabilang sa mga bakunang ito ay galing sa mga donasyon. Ang iba naman ay binili ng gobyerno, lokal na pamahalaan at pribadong sektor. Anya, iba sa mga bakunang ito ay mayroon pang request sa Food and Drug Administration o FDA para sa extension ng shelf life upang magamit pa ito sa mga susunod na buwan. Samantala, sinabi pa ni Cabotaje na patuloy ang kanilang ginagawang validation kung ilang doses ng bakuna ang apektado ng expiration. Samantala, iginiit ng NVOC o National Vaccination Operations Center ang pagbabaturok ng booster shot bilang dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Kasunod na rin ito ng mababang bilang ng mga natuturukan ng ikatlong dose laban sa virus. Sinabi ni Dr. Mirna Cabotaje, Health Undersecretary at siyang chairperson ng nasabing Operations Center, umabot pa lamang sa mahigit 10 milyong Pilipino ang nagpapa-booster shot. Anya, malayo ito sa 77 milyong Pinoy na nakaschedule dapat na magpaturok ng booster shot matapos nilang makompleto ang bakuna. Iginit pa ni Cabotaje na ilan sa mga Pilipino ay hindi binibigyan ng importansya ang magpapaturok ng booster shot kontra COVID-19. 12 sandali makalipas ay 7 ng umaga. DWIZ. Tiniyak ng Department of Education o DepEd na ang aktual na pagpapatupad ng face-to-face classes ay ibabatay sa kasalukuyang sitwasyon ng mga paaralan. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, dapat nilang tiyakin na may tubig at ang bawat paaralan at ang suporta ng mga lokal na pamahalaan sakaling magkaroon ng problema. Anya, halos pareho lamang ang mga lituntunin na nasabing in-person classes sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Levels 1 at 2. Ang mga ito ay may katulad na sitwasyon. Hindi naman pinapayagan magsagawa ng face-to-face classes sa mga paaralan sa ilalim ng Alert Level 3. Dapat makatanggap ng parehong mga benepisyo tulad ng mga nagtatrabaho sa opisina ang mga empleyadong naka-work from home kahit nasa ilalim ng Alert Level 1 ng maraming lugar. Ito ang binigyang diin ni Labor Assistant Secretary Tess Cueco makaraang magbalik na sa on-site work ang mayorya ng mga manggagawa, lalo sa Metro Manila. Ayon kay Cueco, dapat maging patas ang mga employer sa kanilang mga empleyadong nagtatrabaho sa bahay at magkaroon ng kasunduan kapag ginagawa ang alternative work arrangements. Bagaman maraming lugar na ang nasa ilalim ng Alert Level 1 at hinihikayat na ang on-site work, nilinaw ng gobyerno na nananatiling optional ang work from home arrangement. Samantala, ang CAAP handa na raw sa pagdagsa ng mga pasahero. DWIZ Patrol Report. Buang report iahati na rin Patrol 45, Raul Esperas. Tiniyak ng pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na handa na ang lahat ng paliparan sa buong bansa. Sang-ayon kay Eric Apolonio, ang tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, ang lahat ng kanilang mga tauhan, partikular ang mga air traffic controller, ay 100% nang pumapasok at lahat ng mga pasilidad ng mga paliparan sa buong bansa ay na-double check na at ligtas nang gamitin para
para sa lahat ng mga commercial flights sa mga international at domestic operations. Meron na ring direktang koordinasyon ang mga airline, lalong-lalo na ang mga domestic airlines sa kanilang tanggapan upang matyak na sumailalim sa tamang training ang lahat at paalala rin ang pinapatupad na mga health protocol ng mga LGU na dapat ay sundin ng mga airline, gain din ng mga pasaherong sumasakay. Raul Esperas, Patrol 45, nagulat sa Pinamay Todo Lakas, DWIC. IC Balita Nationwide. Oras, DWIC. 15 minutos makalipas sa ikapito ng umaga. IC Balita Nationwide. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1 hanggang 2 metrong distancing. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Ako po si Captain Boyet Toledo. 3 taon na pong naninilbihan bilang air ambulance pilot. Yung air ambulance po, we transport patient from airport to another airport. So far, nandun yung takot. Lalo na ngayon na we have the COVID. Kasi lalo na sa akin isang piloto, buong araw pag may flight ka, nasa cockpit ka nakaupo. Since 2018, kasama ko sa araw-araw yung MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Congratulations to Eternal Plants Incorporated, its officers, employees, and sales associates on your 41st anniversary. We wish you more success in the years ahead. DWIZ, mapapakinggan sa makabagong radyo sa inyong telepono. Log on to www.dwiz882.com. Please like and share. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan! To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. IC Balita Nationwide. Pitong sandali makalipas sa ikapito na umaga. DWIC. Ang DWIZ, IZ Balita Nationwide ay napakikinggan sa ating mga home radio stations nationwide sa 106.7 Home Radio Cebu at 98.7 Davao. 8.895 Home Radio Iloilo, 935 Home Radio Cagayan de Oro. Gayun din sa 951 Home Radio Naga. At napakikinggan din ng IZ Balita Nationwide sa Lamrag Radio 89 o 895 Tacloban. Samantala, ngayon ay unang biyernes ng buwan ng Marso. Mga kapatid nating Katoliko, dinagsana yung simbahan ng Quiapo dyan sa Luzon, Maynila. Ngayon nung nakapailalim sa Alert Level 1 ang Metro Manila. Alamin natin ang detalye mula kay Patrol 5, Aya Yupango, Kuyang. Dinagsa ng napakarami mga deboto ang Quiapo Church ngayong umaga kasabay ng unang araw ng Biyernes sa buwan ng Marso. Matapos na binabana sa Alert Level 1 ng Metro Manila at payagan ng 100% capacity sa mga establishmento tulad ng simbahan. Nasa mahigit 1,000 deboto ang pinayagan na makapasok at makapagsimba sa loob nitong Quiapo Church. Maaari na ring manatili o magsimba yung mga deboto maging sa labas ng Quiapo Church tulad ng Plaza Miranda at gilid nito sa may bahagi ng Quezon Boulevard. Una nang inihayag ng pamunuan ng simbahan ng Quiapo na hindi na kinakailangan pang magsulat ng contact tracing forms
at hindi na rin kailangan na ipakita pa yung mga vaccination cards, pero kailangan naman na magsuot ng face mask at may physical distancing anumang oras. Nagsimula ang unang misa kaninang alas 4 ng umaga at para matiyak na walang mangyayaring kumpulan ng tao hanggang pasukan na lamang. Sa may bahagi ng LRT Carriedo ang pila, sa Quezon Boulevard naman ang labasan. Nagtulong-tulong naman yung mga tauhan ng barangay Hijos del Nazareno at Manila Police District Station 3 para matiyak na may papatupad ng maayos ang health protocols kontra COVID-19. It is Patrol number 5. Ayayupahan ko ng ulat, siyempre metol ng lakas, DWIC. IC Balita Nationwide. Maraming salamat, Patrol 5, Yupangko. Samantala, umanib din ang Pilipinas sa 141 bansang tumutol sa pananakop ng Russia sa Ukraine. Sa isang emergency special session ng United Nations General Assembly kahapon, bumoto ng yes si Permanent Representative of the Philippines to the UN Enrique Manalo sa resolusyong kumukontra sa hakbang ng Russia. Ayon kay Manalo, nananawagan ng gobyerno ng Pilipinas na itigil na ang bakbakan, sa halip ay tutukan ng pagsaklolo sa mga sibilyan lalo't unti-unting lumalawak ang humanitarian crisis. Dapat din anyang matiyak na magkakaroon ng safe access sa humanitarian assistance ang lahat ng nasa Ukraine. Alinsunod sa resolusyon, iginigiit ng mayorya ng mga UN members sa Russia na paalisin na ang mga tropa nito sa Ukraine at kinondena rin ang desisyon ni Russian President Vladimir Putin na iumang na ang kanilang mga armas nuklear. From Russia with love. Samantala, aalisin muna pansamantala ng Ukraine ang visa requirements sa mga dayuhang nais tumulong sa kanilang bansa na labanan ang ginagawang pananakop ng Russia. Sa naging post ni Foreign Affairs Minister Dmytro Kuleba, sinabi niyang magkakaroon ng free visa ang kanilang bansa para sa mga handang lumaban sa Russian military forces. Ayon kay Kuleba, maaaring makapag-ugnayan sa foreign diplomatic ng kanilang bansa mga interesadong sumali na depensahan ang Ukraine. Nagpasalamat naman ang opisyal sa lahat ng nagpadala ng tulong at nagdarasal sa kalagayan ng Ukraine laban sa bansang Russia. Sabi ni Mon Samson na Manila Bulletin, Russia with love. Sinasakop nga ng Russia ang Ukraine. Kuya Mon, magandang umaga sa iyo, ha? Kape-kape tayo. Nagpasya ang mayorya ng mga bansa na sa espesyal na sesyon ng United Nations General Assembly ng UNGA o UNGA na igidit sa Russia na itigil na nito ang pagsakop sa Ukraine. Sa isang resolusyon mula sa 193 miyembro ng United Nations General Assembly, 141 ang pumabor sa pasya laban sa Russia. 35 naman ang nag-abstain at 5 ang bumoto kontra kontra, kabilang na ang Russia, Belarus at Syria. Pinangunahan ng special session ng UN Security Council na binubuo ng 15 bansa, kabilang ang United States, Russia, France, United Kingdom at China bilang permanent member. Bagaman hindi legally binding ang resolusyon, maaari naman itong makaapekto sa opinyon ng bawat bansa. Sa oras na alas 7:23, nagbabala ang Philippine Embassy sa mga Pilipino na nagpo-post sa social media hinggil sa gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ng embahada, kailangan maging maingat sa pag-share o pagpasa ng impormasyon at tiyaking totoo o kumpirmado ang mga detalye na ibinabahagi lalo na sa internet. Nagpaalala din ng embassy sa mga Pinoy na umiwas sa mga kilos protesta at magpunta sa mga matataong lugar. Samantala, binigyang diin ng embahada na walang dapat ikabahala ang mga Pinoy at manatiling kalmado. Samantala, ikinagalak ng DA, Department of Agriculture, ang hakbang ng Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa pag-aproba ng dagdag na pondo sa Plant
Food Plant Program bilang food security measures sa harap ng krisis sa Ukraine. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, mahigpit na tagubili ng Pangulong Duterte sa naging pulong ng gabinete na siguraduhing may sapat, mura at accessible na supply ng mga pangunahing pagkain ng publiko. Samantala, kasama sa ipatutupad na hakbang ang pagkakaloob ng pautang ng Land Bank at Development Bank of the Philippines sa mga lokal na pamahalaan ng lalawigan para sa pagbili ng palay. Still my tongue-tied. Hindi pa rin umaalis ang ilang mga Pilipino sa Ukraine sa gitna ng tumitinding pag-atake ng Russian Armed Forces. Ayon sa Department of Foreign Affairs, 45 pang Pinoy sa kabisera ng Kyiv ang tumatangging magsilikas kahit nakaumang na ang pagpasok doon ng napakaliking puwersa militar ng Russia. Kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs o DFA na isang Pinay na naipit sa bakbakan sa Kharkiv o Kharkiv na ikalawang pinakamalaking lungsod sa Ukraine at kasalukuyang nagtatago sa bunker kasama ang employer nito. 7 barko at 87 Pinoy crew members naman ng na-stranded sa nasabing bansa dahil sa naval mines o bombang itinanim sa dagat, partikular na sa Black Sea. Nakikipag-ugnayan na rin ang DFA sa ship owners upang makuha ang pangalan ng lahat ng mga Pilipino at mailatag ang hakbang kung paano sila masasaklolohan. Sa datos naman ng 250 na ang nagpadista sa repatriation, sumalit mahigit 100 ang hindi pa nagpapakita o nakikipag-ugnayan. IC Balita Nationwide. Nanawagan ng Department of Energy sa mga motorista na isumbong ang mga gasolinahang nagbebenta ng mas mahal na produktong petrolyo. Inihayag ni Energy Undersecretary Gerardo Erguisa Jr. na kung lumampas sa itinatakdang presyo, i-inspeksyonin ng DOE ang mga gasolinahan. Hindi anya nila papayagan ng mga profiteer na samantalahin ng walang patid na pagsirit ng presyo ng oil products. Sa datos ng DOE Oil Industry Management Bureau, ang presyo ng diesel sa bansa ay naglalaro sa 52 pesos hanggang 65 pesos kada litro. Gasolina, 60 hanggang 83 pesos kada litro at kerosene, 61 hanggang 68 pesos kada litro. Inaasahang tataas pa ang presyo ng mga produktong petrolyo sa mga susunod na linggo dahil sa limitadong supply na pinalala ng pagsakop ng Russia sa Ukraine. Na alas 7:27 ng umaga, nasa kamay na ng mga susunod na administrasyon at kongreso kung itutuloy ang National Nuclear Energy Program o hindi. Ito ang binigyan din ni Energy Undersecretary Gerardo Erguisa matapos nagdaan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Order 164 upang i-develop ang nuclear program at isama sa alternatibong energy source ng bansa. Ito ang binuo ng Duterte administration. I-lay down pag-uumpisahan kung gustong magkaroon ng nuclear power plant in the future. Unrealistic na matapos ngayon unless upuan lang nila pero busy rin lahat na po sa... Okay. And hopefully itong issue na to hindi ma-politicize ang nuclear. Gusto namin kandidato, tanungin natin anong energy agenda nila. Ayon kay Erguisa, napapanahon na ang pagsusulong sa paggamit ng nuclear energy na hindi hamak na malinis at mura kumpara sa ibang energy source tulad ng coal at langis, lalo't hindi maawat ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Coal factors is base load 24/7. Ano ang magandang substitute dyan? Ito na yung pumapasok ngayon, yung nuclear power plant. It's clean energy. Matter of fact, it's more effective, efficient than coal. And at the same time, mas mura siya at the end of the day. So, magandang alternative po ito. So, nung pinag-arali ito, yung pre-feasibility study, why not go nuclear? So, lalo yan, nakita natin, yung sources natin, fossil fuel, bumagmamahal naman. Samantala, bukod sa Bataan Nuclear Power Plant na mahigit 3 dekada nang nakateng, 15 iba pa anyang lugar ang tinukoy ng DOE na maaring pagtayuan ng panibagong planta. Meron sa
Bagac-Bataan, Batangas, Cagayan, Negros Occidental, Oriental, Palawan, Zamboanga del Norte, Quezon, Cavite at Sarangani po. Subject for examination pa ho lahat yan. Subject for validation. Hindi naman ang proseso kasi kung sa 19 infrastructure issues o concern, merong proseso ho dyan na ginagawa. Iba-validate yan. Po si Energy Undersecretary Gerardo Arquiza sa panayam ng DWIZ. Samantala, nag-aina ng petisyon ang Liga ng Transport Operators at Transportasyon at Operators sa Pilipinas o LTAP sa LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa hirit na 15 pesos na taas singil sa pasahe sa jeepney. Ito'y bunsod pa rin ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay LTAP President Orlando Marquez, hindi na sapat ang kanikitan ng mga tsuper at operator sa pamamasada, kung saan nais din nila mabigyan ng 3 beses sa isang araw na makakain ng mga ito, hanggang hindi na kanilang pamilya. Alam naman ng grupo ang posibleng epekto na nasabing hirit, subalit kailangan anyang maghanap buhay ang mga jeepney operators at driver. Matatandaan tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa ikasyam na sunod linggo simula noong Marso 1. Isinusulong ng ekonomistang si Albay 4th District Representative Joey Salceda ang 5-point plan upang tiyaking mapigilan ang epekto ng sagupaan ng Russia at Ukraine sa lokal na presyo ng langis. Una sa inilatag ni Salceda ang pagbawas muna sa fuel excise tax sa halagang katumbas ng kikitain sa value-added tax para mapigilan ang pagkalugi ng gobyerno. Dapat din anyang buksan ang lahat ng pampublikong transportasyon sa full capacity upang mapababa ang transport cost sa mga gagamit ng pribadong sasakyan dahilan sa kakulangan ng alternatibo dulot ng COVID-19 pandemic. Inirekomenda rin ng kongresista kay Pangulong Rodrigo Duterte na agarang mag-issue ng executive order na nag-aata sa Department of Energy, Trade and Industry at Philippine Competition Commission na mahigpit na i-monitor ang mga energy company para maiwasan ang hoarding. Ipinanukala rin ng mambabatas na magkaroon ng EO na mag-uutos sa DOE na magsagawa ng regular na inspeksyon sa mga planta ng kuryente. Dapat ding gamitin ang 4.5 billion peso contingency fund para sa mga public utility vehicle driver at pagkatiwalaan na rin ang mga local government units na magdeklara ng conditional state of calamity para sa mga lugar na apektado ng oil price hike. Isinusulong sa Kamara ang pagpapatupad ng price cap sa fertilizer at fuel subsidy na ginagamit ng mga magsasaka. Ayon sa Department of Agriculture at Department of Trade and Industry, layunin ng naturang resolusyon na protektahan at palakasin ang sugar industry sa bansa at matigil na ang importasyon ng asukal. Tinukoy rin dito ang kahalagahan ng fuel subsidy para sa produksyon at transportasyon ng mga tubo, lalo pat patuloy ang magtaas sa mga produktong petrolyo. Samantala, binigyan din ng DTI at DA na mayroong negatibong epekto ang malayang pag-aangkat ng asukal tulad ng pagbaha sa pamilihan ng mga imported sugar at pagkawala ng hanap buhay para sa marami na kabilang sa lokal na industriya. Nagbabadya na naman ang big-time oil price hike sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, posibleng maglaro sa mahigit piso hanggang 3 piso ang dagdag presyo sa kada litro ng gasolina, diesel at kerosene. Inihayag naman ni DOE Undersecretary Gerardo Arquiza na sakaling abutin ng 3 pesos ang dagdag presyo, pag-aaralan nila ang hiling na sa mga kumpanya ng langis na utay-utay naman ito. Ito ang pinaka-ikasampung sunod na linggong magpapatupad ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa gitna na rin ng lumiliit na supply sa international market na pinalala pa ng hidwaan ng Ukraine at Russia. Sa datos ng DOE Industry Management Bureau, ang presyo ng diesel sa bansa ay naglalaro sa 52 hanggang 65 piso kada litro. Ang gasolina naman ay nasa 60 hanggang 83 piso kada litro at ang kerosene ay nasa 61 hanggang 68 piso kada litro. Balita Nationwide. Oras DWIZ. alas 7:33 ng umaga. IZ Balita Nationwide.
DWIZ Balita Nationwide ay sambayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RPN, Radio Philippines Network, DZRL, Batak, DZKI, Iriga, DYKB, Bacolod, DYKC Cebu, DXKS, Surigao, DXKO, Cagayan de Oro, DXXX, Zamboanga, DXKD, Dipolo, DXKT, Davao, DXDX, General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakikinggan ng buong bansa. Sa gitna ng pandemya, palakasin ang resistensya. Siguraduhin ang 7 hanggang 8 oras na tulog. Kumain ng masustansya at manalangin. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. I'm Annette Ablan, the Honorary Consul of the Republic of Belarus to the Philippines. Now, iba online lahat. Of course, it's difficult. So it's important na maglalakad ka rin, healthy foods, more salads, more gulay. It's a big factor in improving our health. With my business schedule, I discovered MX3 and I've been taking it for more than 7 years already. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Simple lang naman si Gringo Honasan. Pangarap niya sa ating lahat ay umunlad ang bayan. Iboto si Gringo para senador. Sa darating na eleksyon, ating iboto si Super Gringo. This political ad was paid for and by Gringo Honasan. 21, Bonnie Serrano. DWIZ Manila, DWIZ Palawan, DWIZ Dagupan. DWIZ can now be heard anytime and anywhere. Just download the DWIZ app on Apple Store and Google Play Store. Get updated with the latest news in and out of the metro and participate in the discussion. IZ Balita Nationwide. Alas 7:33 ng umaga. DWIZ. DWIZ Bantay Halalan Coverage. Ilan sa mga tumatakbong party list group sa 2022 elections ay may kaugnayan sa mga malalaking negosyo at political clan. Ayon sa researchers ng election watchdog na Kontradaya, 44 sa mga party list group ay kontrolado ng mga political clan at nasa 21 ang may koneksyon sa malalaking negosyo. 34 naman ang mga may malabong advokasya at representasyon. 32 ang may koneksyon sa gobyerno at militar, nasa 26 ang tumatakbong local official at 19 ang may pending na kaso sa korte at criminal charge. Ang naturang pagsusuri ay ibinase sa profile ng 177 party list groups na nagdeklara ng kanilang mga advokasya, track record sa serbisyo publiko at background ng kanilang grupo. Samantala, pawang mga bobo ang mga kandidatong humihingi ng mga paksang tatalakayin bago ang aktual na debate. Reaksyon nito ni retired UP Political Science Professor Clarita Carlos.
Sa pasya ng COMELEC, naibigay sa ilang presidential at vice presidential candidates ang magiging mga general topic sa debate sa March 19. Ayon kay Carlos, sa 55 taon niya sa pagtuturo, hindi naman niya ibinibigay sa estudyante ang mga itatanong sa final examination. Dapat anyang magbasa ang mga kandidato gaya ng mga issues international politics at alamin ang domestic concerns dahil hindi naman pagtitinda ng taho sa kalsada ang magiging trabaho ng Pangulo. Bagamat hindi mapipilit ang sinumang dumalo sa mga debate, bigyan din ni Carlos na dapat abangan na lamang ng mga kandidato ang kanilang magiging dagdag at bawat puntos sa hindi pagdalo. Nagpaabot naman ang kanilang papuri ang ilang celebrity at netizen kay Vice President Leni Robredo sa ipinakita nitong performance sa CNN Presidential Debate. Sa Twitter account ni Aika Robredo, ang anak ng Vice Presidente, sinabi nito na ipinakikita lang ng mga personalidad at ang mga netizen ang kanilang pagkagustuhan sa Vice Presidente na siya umanong pinakahanda sa lahat ng kandidato na dumalo sa debate. Umano sila sa malinaw at eksaktong sagot ni Robredo sa iba't ibang issue na nagpapakita ng kanyang kahandaan bilang susunod na leader ng bansa. Sa nasabing debate, binanggit ni Robredo ang kanyang mga programa sa panahon ng pandemya. Samantala, ipagpapatuloy ngayong araw ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang investigasyon sa 31 nawawalang sabungero. Ito ay makaraang payagan na ni Pangulong Rodrigo Duterte na suspindihin ang lisensya ng 7 operator ng online o e-sabong. Ayon kay Senate President Vicente Tito Soto III, gagawin ng Senado ang lahat ng paraan upang ungkatin ang ugat ng issue dahil sa nakita nilang masamang takbo ng kaso at kalupitan ng mga nasa likod ng pagdukot sa mga sabungero. Pinangungunahan ang investigasyon ni Committee Chairman at Senador Ronald Bato de la Rosa na nagsabing dapat suspendihin ang operasyon ng e-sabong dahil sa dami ng nalululong at gumagawa ng masama upang matustusan ang kanilang bisyong talpakan. Samantala, inaasahang dadalo mamaya ang negosyante at isa sa mga e-sabong operator na si Charlie Atong Ang. Samantala, sa oras na alas 7:41 ng umaga, nanawagan sa gobyerno si Partido Federal ng Pilipinas sa presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tiyaking mabibigyang proteksyon laban sa identity theft ang lahat ng mga nag-a-apply para sa bagong National ID System. Paglilinaw ni Marcos na suportado niya ang Philippine Identification System Act na nilagdaan ng Pangulong Rodrigo Duterte noong August 6, 2018. Ito anya ay napakahalaga sakaling mapag-iisa ang lahat ng mga ID ng pamahalaan tulad ng SSS, Postal ID, GSIS, Driver's License, PhilHealth at iba pa. Dagdag pa ni Marcos o ng dating senador, mapapabilis nito ang transaksyon sa gobyerno at may bibigay din sa mamamayan ang mas maayos na serbisyo publiko. Nagbahayag din ang dating senador ng pagkabahala sa nasabing report na hindi pa siguradong mapoprotektahan ang seguridad at pagkatao ng mga individual na may national ID card. Sa ngayon, dahil ang QR code na nasa likod ng naturang ID ay kayang basahin ng iba't ibang mobile phone. Posible namang masangkot sa krimeng identity theft o identity fraud ang isang individual kahit hindi niya ito ginawa o sadyang ginamit ng kriminal ang mga impormasyon sa mga illegal na aktibidad. Isinugod naman sa ospital si Mothers for Change Party List nominee Mocha Uson matapos maaksidente sa kanyang sinasakyang motorsiklo sa lalawigan ng Bataan. Ayon kay Uson, nasa kaligitnaan sila ng pangangampanya ng mangyari ang aksidente. Sa kanyang Facebook post, ipinakita niya sa publiko ang mga gasgas, pasa at pilay na kanyang natamo kung saan nabali din ang kanyang collarbone na kinailangang operahan at pagdikitin gamit ang implants. Sabi ni Uso na malaking tulong ang kanyang safety gears at riding boots kahit na malakas ang impact ng kanyang pagkakabagsak. Sa ngayon ay isasalang na si Uson sa examination upang malaman ang iba pang na-damage sa kanyang katawan. IC Balita Nationwide.
IZ Balita Nationwide. Bagong hamon na naman ang haharapin. Kahit anong nararamdaman, lahat ay kakayanin. Sa tulong ng may kabala sa atin ay nagmamahal with MX3. Tayo ay extraordinary. Araw-araw MX3 para extraordinary. Without forget the governors ng kanto. Original at natural na suplemento. With MX3 Capsule Coffee and Tea. With MX3 it's for you and me. With MX3 tayo ay extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Karambola Nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang siksik sa matalino at makabuluhang talakayan sa 89.5 Home Radio Tacloban, 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 106.7 Home Radio Cebu, 98.7 Home Radio News FM Davao, 92.3 Home Radio Legazpi, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio General Santos, 89.5 Home Radio Iloilo, at sa 95.1 Home Radio Naga. Pakinggan ang Karambola kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, and Attorney Trixie Cruz Angeles. Karambola Nationwide na! Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampo ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong issue, may init na opinyon at komentaryo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Pinarangalan ng Gawad Tanglao bilang natatanging pahayagan sa 3 magkakasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magbasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. IZ Balita Nationwide. Alas 7:46 ng umaga. DWIZ. Samantala sa ibang detalye ng balita, tumaas ang bilang ng foreign o international travelers na nagpupunta sa Pilipinas ngayong taon. Ito ay dahil sa pagluluwag ng restriksyon ng bansa at pagbubukas ng mga borders sa mga dayuhan na makakatulong sa pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, nito lamang Pebrero 10 hanggang 28 umakyat na sa 47,715 ang bilang ng international arrivals, kung saan 45% dito ay balikbayan habang 55% naman ang foreign tourist. Kabilang sa mga foreign travelers ay mula sa Estados Unidos, Canada, United Kingdom, South Korea at Australia. Tiniyak naman ni Puyat na magpapatuloy ang implementasyon sa pagsunod ng minimum health protocols kasabay ng pagpapataas sa bilang ng mga nabakunahan at nabigyan ng booster shot na tourism workers. Samantala, isinara ng BIR, Bureau of Internal Revenue, ang 10 sangay ng Global Mobility Service Philippines Incorporated matapos matuklasan ang mga paglabag sa National Internal Revenue Code. Ayon sa BIR, hindi nakakatugon sa mga requirements at bayarin na penalties ang GMS na may business address sa Salcedo Building sa Legazpi Village, Makati City at nagbibenta ng iba't ibang klase ng mga sasakyan, mobility cloud connecting system, harness at stickers. Bukod pa dyan, ang isilbi ng BIR ang closure orders na huli rin na gumagamit ng unregistered invoices at receipts sa kanilang warehouses ang nasabing kumpanya. Dahil dito isinara ang sangay ng GMS sa Maynila, Quezon City, Antipolo, Cavite, Bulacan,
Pampanga, Isabela, Cebu, Davao at Sorsogon. Pansamantalang sususpindihin muna ng Commission on Higher Education o CHED ang aplikasyon para sa scholarship programs sa academic year 2022-2023. Ito'y batay sa inilabas sa memorandum ng komisyon noong Pebrero 21. Sinasabing dahilan ng pagsususpindi sa aplikasyon o pagtanggap ng aplikasyon ay dahil sa kakulangan sa budget. Ang partikular na maapektuhan ay ang mga estudyanteng papasok sa kolehiyo sa nasabing academic year. Sunog sa isang residential area sa barangay Habay 2, Bacoor City, Cavite nitong Huwebes, alas 3:30 ng hapon. Ayon sa Bacoor Bureau of Fire Protection, umabot sa ikalawang alarma ang sunog at naapula bandang alas 4:56 ng hapon. Inilikas naman sa basketball court ang mga naapektuhang pamilya na nasa 30 hanggang 33. Patuloy namang iniimbestigahan ng BFP ang dahilan ng sunog. Sunog pa rin sa ika-4 na araw ng Fire Prevention Month. 16 na bahay ang natupok sa isla ng Boracay sa Malay, Aklan. Ayon sa Malay Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, naganap ang sunog sa Zone 1, City of Bantud, Barangay Manok-Manok. Inihayag naman ni Mayor Frolibar Bautista na 15 sa mga bahay ang totally damaged, habang isa ang bagyang napinsala. Ilan sa mga bahay ay inuupahan ng mga manggagawa sa sektor ng turismo. Napaglaman ng BFP, Bureau of Fire Protection, na nagsimula ang apoy sa kusina ng isa sa mga bahay at inaalam na rin ang halaga ng mga natupok o napinsalang ari-arian. Balitang pangkalakalan. Tatanggalin na ang value-added tax o VAT sa bayarin ng mga concessionaire ng Manila Water at Maynilad. Aleluya! Aleluya! Ayon kay Metropolitan Water Works and Sewerage System Regulatory Office Chief Regulator Patrick T. Ang pagkaltas ng VAT ay kasunod ng pagpasa ng prangkisa ng Maynilad at Manila Water sa Kongreso. Ang mga pagbabago anya ay magre-resulta sa pagbabawa sa buwan ng singil sa tubig ng mga customer ng naturang kumpanya. Aleluya! Samantala, 12% naman ng VAT ay sisimulang ibawas sa bayarin ng mga consumer sa Marso 21 ng taong kasalukuyan. Aleluya! Balita sa labas ng bansa. Ng malawakang brownout ang Taipei, Taiwan. Sinabi ni Economic Affairs Minister Wang Meiwa, nagkaroon ng aberya sa transformer ng Sindaf powder plant sa Kaohsiung. Nasa 48 naman mula sa 62 industrial zone ang naapektuhan. Samantala, tiniyak ng kanilang gobyerno na iimbestigahan nito ang nangyaring insidente. Sa entertainment o trending news. Mga chika. Eto na nga, nagpaabot ng inspiring message tungkol sa songwriting ang Filipino-American pop star na si Olivia Rodrigo matapos masungkit ang Woman of the Year Award ng Billboard. Itinuturing ni Olivia na isang lucky job ang pagiging artist at ibinahagi nito na sa murang edad ay nagsusulat na siya ng kanta na paborito niyang gawin. Hinikayat rin ng singer ang mga batang babae na patuloy na gumawa ng musika at tiniyak nito na isang safe space ang music industry. Kinatuwan ni Olivia na maraming nakaka-relate sa kanyang mga karanasan na inilalahad sa pamamagitan ng kanyang mga kanta. Nakakilala si Olivia dahil sa kanyang top charting single na Driver's License, Deja Vu at Good For You. Updates at inside stories sa iba't ibang sports. Ito ang Real Sports ni Anthony Suntay. Sasakyan akma sa iba't ibang pangangailangan? Photon Gratur Midi Truck yan. For as low as 5,435 pesos monthly amortization, may sasakyan ka na pang-deliver, pang-negosyo o pang-public service. Kayang-kaya hanggang 1.1 tons of payload capacity. Photon Gratur Midi Truck. Tatak Photon para sa bayan. For inquiries, call 0999-999-9998. Per DTI Fair Trade Permit Number, FTB 135240, Series of 2022.
Nasa traffic ka pa rin ba? Ubus na ang pasensya, ubus pa ang gasolina. Mag-move on ka na! Tara na sa Clean Fuel dahil dito, buy forever. Forever na mura, forever quality pa. Sigurado ka for diesel, 91 at 95 octane gasoline at auto LPG rin. Kaya panatag ka kahit maipit sa mahabang traffic. Panalo ka dahil garantisadong produkto, mahusay pa ang serbisyo. Umiwas sa mataas na presyo sa Clean Fuel, mag-move on ka na! Clean Fuel, quality fuel for less. Sandali. Oh, bakit wala pa si Anthony Suntay? Oh, San Miguel Beerman at Phoenix wagi sa PBA. Aba, magandang magandang balita to para sa ating mga beermen at sa mga fans, no? Dahil itong papalapit na quarterfinals na ito di ba? O, nasa linya na natin Mr. Real Sports, Anthony Suntay. Anthony, mukhang tontuwa ang mga beermen na fanatics, Grabe nga. Alam mo, medyo maraming tao kagabi, dahil kahapon ang unang beses na, papwede na yung mga fans. And so nakita natin mas marami doon sa 50% capacity na pinapayagan ng mga previous weeks. Kaya nakita naman natin magandang environment, magandang atmosphere at nakikita natin pati yung mga players ginanahan. At kahapon nanalo nga yung kupunan ng San Miguel Beer dahil kay Shabazz Muhammad. Meron siyang 33 points and 21 rebounds at nanalo po ang San Miguel laban sa Rain or Shine 104-100. Alam mo, lumamang ng 19 itong San Miguel Beer sa first half. Kaso lang, hinabol sila ng Rain or Shine, but in the end, steady yung play na pinakita ni Shabazz Muhammad. Kaya nanalo sila. Shabazz Muhammad actually was a top 20 draft pick a few years back sa NBA, So, alam naman talaga natin kung gaano siya kagaling. In fact, he was actually drafted ahead of Giannis Antetokounmpo. So, isipin mo yung inisip ng mga scouts. Itong Shabazz is supposed to be one of the stars. Kaso lang, medyo nagkaroon siya ng injuries. Pagkatapos ng injuries, hindi siya nakabalik masyado. So, hindi maganda yung kanyang NBA performance. Pero, yung masamang NBA performance naging maganda para naman sa San Miguel Beer dahil nandito siya sa Pilipinas, naglalaro siya para sa San Miguel Beer at ngayon, yung San Miguel Beer konfirmado na pasok na rin sa quarterfinals dahil sa panalo nila kahapon. Oo, at itong Phoenix sa tingin mo ba may laban ba to makapasok sa quarterfinals? Yung Phoenix naman, nanalo kahapon sila 104-99. Tinalo nila yung Alaska. Yung Alaska pasok na sa quarterfinals. Pero itong si Phoenix, may pagkakataon po pumasok. Alam mo kahapon, nakausap ko yung kanilang manager. At ang sabi nga niya sa akin, natutuwa sila ngayon na meron silang bagong import na si Devon Maxwell. Malaking bagay ito si Maxwell para sa kanila dahil actually, meron silang malakas na import nung pagkaumpisa ng konferensya. Ang problema, itong si Paul Harris, nagkaroon ng hamstring injury after 3 games. Pagkatapos nun, pinasok nila si Dominic Sutton. Si Dominic Sutton, mahusay naman na import, pero hindi yung import na sapat talaga para sa kanila. So, parati sila nagtatatalo. Ngayon, sabi nila, meron na silang Devon Maxwell, so they are feeling that they have a better chance pagdating sa quarterfinals. So, yung Phoenix, may pagkakataon pa. They need to win their last game para makapasok sa quarterfinals. Pero pagdating sa quarterfinals, malakas yung kanilang loob na pwede silang lumaban. Oo, pero yung Alaska, nabanggit mo, pasok sa quarterfinals, mukhang ini-aim nila mag-champion bago mag-exit, Yun ang sinasabi nila, the last dance para sa Alaska, and they want it to be a dance to remember. Pero yung isang araw, nakita mo yung mga magaganda yung kanila mga come from behind victories. Kahapon medyo kinulang lang sila, but so far so good for Alaska because ang first step talaga para sa mga koponan dito is makapasok lang sa quarterfinals. So 12 teams competing, top 8 papasok sa quarterfinals. Yung top 4 may twice to beat advantage. So basta importante lang, huwag ka nandun sa bottom 4 para hindi ka tanggal. So basta umabot ka sa quarterfinals and sinasabi nga ng mga ibang coaches, anything can happen. Yun. Happy weekend, Anthony. Happy weekend din sa inyo lahat. Para sa Real Sports, ito po, si Anthony Suntay. The GigaLife app is the latest mobile app from Smart that lets you discover and enjoy your passions with the different Giga promos. It can be downloaded and used by Smart Postpaid, Smart Prepaid, Bro Prepaid, and TNT subscribers via the Apple or Google Play Store. What can the GigaLife app do for me? Check your balance, monitor your current subscription, top up using your credit or debit card, subscribe to the latest Giga promos,
and monitor your data consumption. Real Sports ni Anthony Suntay sa DWIZ 882. At sumayin niyo po mas todong lakas na napakinggan sa buong bansa at sa buong mundo. Ito po ang DWIZ May Todong Lakas. Balitang sigurado. Tapat sa serbisyo. Sa komentaryo, numero 1. Kami po inyong mga naging tagapagbalita. Ako po, si Joanna Luna. Ako naman po ang inyong lingkod, Judith Estrada Larino. Ako naman, J. Mark Dagala. Antabayanan, susunod na ang programang Karambola. Kasama si Attorney Trixie Cruz Angeles, sa Boss Conrad Banal, and of course si Congressman Jonathan De La Cruz. IZ Balita Nationwide.